Hello guys, it's Christine and this is our family budget. So ngayon gusto kong pag-usapan natin. Pag-usapan natin ngayon guys yung mga hate comments, yung mga comments na tatanggap ko. At saka may mga taong nag-judge sa akin or sa amin, sa aking family. At saka yun, may mga gusto na akong sagutin. So ayun. So pag-usapan natin ngayon. So simulan na natin. So, bago ko simulan ngayon guys, no, gusto ko lang sabihin na yung mga hate comments na tatanggap ko, hindi naman, though medyo minsan may mga comments na talagang below the belt, na talagang na-hurt ako. So, hinaamin ko naman yun. But, kung titignan ko lang din naman, yung hate comments, ikukumpara ko sa mga positive feedback na natatanggap ko. May mga manglan-ngilan lang kasi ng mga hate comments, isa, dalawa, ganon. So, hindi naman ganon kadami. Pero, gusto ko lang, alam mo yun, mas maliwanagan. Kasi siguro hindi nila ako masyadong kilala. Pero, so, una guys, no, ito yung mga typical na natatanggap ko na mga katanungan or mga sinasabi nila kung bakit ang pangit ng bahay ko or bakit puro plywood yung bahay ko. So, ganito yan guys, no? Sa mga hindi nakakaalam, eto pong bahay na to guys is hindi po to amin. At wala kaming planong magtagal dito ng talagang lifetime na titira dito. Pansamantalang tirahan. So, we have priorities. May mga kailangan kaming i-prioritize. May mga maraming nagsasabi talaga na, oh, bakit ganito, plywood lang yung bahay nyo, bakit ganyan, bakit ganito, ang pangit ng bahay nyo. Siguro, nasanay lang siguro yung mga tao na nakakita sila sa parang, syempre yung bahay namin, yung bahay namin guys, hindi siya pang YouTube. Kasi usual na nakikita, yung mga ganda talaga na bahay ng mga YouTuber, yung mga ganon. So, ako, parang bibihira lang siguro makikita ng talagang bahay na ganito, yung typical na bahay. I mean, bihira lang yung mga nanay na kagaya ko na nagbo-vlog about yung sa tunay na buhay na or sa tunay na estado ng mga Pinoy. Kasi mabuti pa sa ibang bansa guys, tanggap nila kung ano yung kasi sa ibang bansa hindi naman lahat mayaman. May mga taong naghihirap din doon, yung struggle din sila sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Pero dito sa Pilipinas, parang napakataas ng standard natin. Kaya parang ganon. So, may mga taong nag-judge. So, ang masasabi ko lang sa inyo guys, no, though ganito yung bahay namin, siya, masasabi kong nakakatulog kami ng maayos kasi hindi naman siya, kahit ganito yung bahay namin guys, hindi siya parang mahirap para sa amin kasi sanay kami na ganito. So, parang komportable kami na ganito yung bahay namin. So, kaya na sinabi ko, hindi amin tong bahay at wala kaming planong tumira dito nang ganun katagal kasi hindi talaga amin ito. Kaya puro siya plywood. So, ayun. Yan lang naman yung masasabi ko. Pero, para sa YouTube, parang inaayos-ayos na namin yung bahay namin konti. Pero, so, pangalawa naman, eto, merong isang viewer natin na talagang parati siya nagko-comment sa akin, nag-message sa akin sa FB, at ang dami-dami niyan sinasabi, at ang haba-haba ng kanyang mga advices, at na-appreciate ko naman yung mga advices niya. So, yun, ang sabi kasi niya, bakit daw ako nag-TTS sa kakarampot na kinikita ko sa YouTube. Actually guys, sabi kong hindi naman pera yung habol ko sa YouTube kasi nagsimula naman ako mag-YouTube guys. Wala naman akong natanggap na sahod, ni piso, wala. Medyo matagal pa yung binuno ko or yung pagsasakripisyo ko bago ko natanggap yung aking sahod na $100. So, magkano lang naman yun. Pero, kung talagang titignan mo ng mabuti, kung sa inyo kakarampot lang yun, para sa akin, sobrang laki na nun. Dahil sobrang laki na ng tulong nun sa pamilya ko. Dahil imagine, nasa bahay lang naman ako. So, kung na-share ko, kahit
nung nag-start kasi ako sa YouTube guys, sabi ko kay Papa, nung talagang nag-upload ako ng, sabi ko, nung nag-start sa akin, nung nakapag, na ako kay Dave Ramsey, nung nakapag-follow na ako, nung 7 baby steps, doon talaga nag-change yung aking mindset. So, nung nag-change yung aking mindset, parang sabi ko kay Papa, gusto kong i-share din sa iba. Bakit? Parati akong nanonood ng YouTube. So, bakit kaya hindi ako mag-vlog about sa parang kagaya ko ng ginagawa ko, yung journey namin sa aming buhay. Gusto kong i-share yung aking, kasi parang iniisip ko, may mga nanay na feeling ko, kagaya ko rin, na struggle din, na parang gusto naman nating magbago yung buhay natin pero hindi natin alam kung paano magsisimula. So sabi ko, bakit hindi ko i-share itong 7 baby steps na na-discover ko? So ayun nga, nag-vlog ako about it. Tapos sabi ko kay Papa, kahit may isa or dalawa lang manood pa, okay na sa akin yun. Kasi parang kahit may isang tao lang akong matulungan na parang mag-change din yung mindset niya kagaya nung sa akin. So, masaya na ako doon. So, hindi ko naman inakala na ngayon umabot na tayo ng 6,000. Thank you so much. So, ayun. So, hindi naman sa kakarampot na kinikita. Dahil sobrang laging tulong din sa akin nung kinikita ko sa YouTube. At saka, promise, swear to God, masaya ako sa ginagawa ko, guys. Sobrang saya ako sa ginagawa ko, promise. Dahil, parang ang YouTube, eto kasi YouTube guys, parang masasabi kong akin, parang masasabi ko talaga akin to. Marang may ownership na ako na ako yung gumawa nito, ako yung content creator dito, akong gumagawa lahat. Tapos yung mga ideas ko, na-share ko sa inyo kasi dito sa bahay wala akong masyado makakausap guys, wala akong makakausap masyado. So kaya masaya ako na may nakakausap ako through videos na kayo nakakaharap ko. So ayun. And lastly guys, itong pangatlo is bakit hindi ako nagnenegosyo. So siguro hindi nyo pa alam kung ano yung mga ginagawa ko sa buhay. Sa mga hindi lang kilala sa akin, ako isang nanay na gusto lang na alam yung simpleng buhay. Yun lang naman talaga, yung klaro na gusto namin gawin sa buhay namin. So hindi lahat ng mga kaganapan sa buhay ko i-share ko dito sa YouTube. Kasi minsan gusto ko din na may konting privacy para sa amin ng asawa ko. So, hindi lahat ng mga nangyayari i-share ko. So, kung tinatanong niyo kung meron akong business, yes, meron akong business, meron akong Shopee, meron akong ibang, si Papa meron din ibang pinagkakaabalahan. So, hindi basta, yun, may mga negosyo kami guys. Kasi ako, hasang-hasan ako sa negosyo. Simula ng pagkabata ko, talagang nagninegosyo na ako. Pero, ngayon, yung marami kami mga plano kasi sa buhay. Marami kami pinag-iipunan. So, talagang inaalam namin yung mga dapat namin i-prioritize. Yung may mga bagay na hindi na muna kagaya sa bahay. Parang iniisip namin, okay, hindi na muna natin ito ipa-priority kasi may mga kailangan tayong unahin, parang ganun, kagaya ng pag-aaral ni Hagrid, kagaya ng mga yung sa emergency fund namin, yun yung inuuna namin. At dahil pag kayo guys, pag follower kayo ni Dave Ramsey, mag-iiba yung mindset ninyo. Hindi nyo na iisipan kasi may step kasi kaming sinusunod, kaya ganun. So, ayun. May mga negosyo kaming ginagawa. Hindi pa ako nakanganga dito sa bahay. So, ayun nga. Ang dami kong ginagawa, guys. Kaya marami akong, kung nakakita ko yung mga board, yan yung mga ginagamit ko para matapos ko lahat yung mga ginagawa ko. Kasi I do Shopee, full-time mama, full-time nanay ako. At saka masaya ako sa ginagawa ko dito sa bahay na yung mga negosyo ko nasa bahay lang. Kasi ayoko talagang iwan si Hagrid talaga. Gusto kong nakikita ko lang ba yun siya palagi. Kaya gusto kong ako talaga yung hands-on na nag-aalaga sa kanya. Kaya yun yung negosyo ko sa Shopee. Talagang masaya ako na nandito lang sa bahay talaga. So choice ko yun talaga. Tapos si Papa naman, meron din siyang business na iba. So, ayun. So, yun lang guys. So, yun lang yung gusto kong i-share sa inyo. At yung mga sagot na siguro matagal nyo nang hinihintay yung iba. So, yun. I hope you guys enjoy. And please don't forget to subscribe. At follow niyo ako sa Facebook, Instagram,
yun, like nyo lang yung page ko sa Facebook. So, nakalagay yung link sa description box. And see you in my next video, guys. Babush!